ito po yung gagamitin natin sa spring wrapper. Dahil po sa atin sa Philippines, meron po tayo mabibili nito sa mga grocery store. So, hindi po siya mahirap gamitin. And pwede naman po yung mga pangkaraniwan natin dyan na wrapper. So, ito na po, isa na natin. Mix lang po natin lahat ng mga ingredients. Carrots po ay so 1/2 na yung pwede po siya 100 grams. And then, garlic po. Ating sibuyas. Sa atin po kung gaano kaalat ang gusto natin. Oyster sauce. Seaweeds. Optional po kung gusto nyo pong lagyan, pero pangpasarap po. At very delicious po para sa starts po ay ano lang 1 tablespoon. Dito siya ang pakapit po, parang pa-sticky din po ito para pag binalot na po natin siya mamaya, hindi po siya nagwawasak-wasak or hindi magiging-wasak po. So, mix lang po natin. Nalagay ko ako ng sesame. Ang pang-pabango po. And that's the secret. Ang kasarap nito ito. And ito po ang pangbalot natin. Iniwa ko po siya ng pagdalit. Ito, para hindi po siya natin balutin. Maliliit po ito maglalagay ng ating mixture. Then, ihanap po natin. Mamaya po papakita. Ito nga po pala ay plain flour. Ito pa ay pang-dikit natin kapag mabalutin na po natin siya. And ito po pala inilagay ko rin ng pinch of sugar. Para lang po pang neutralize po yung lasa po na alam, hindi po siya masyadong alat lang ang lasahan. Yan po, ito na po yung
Medyo ito-flip po natin siya. Ito na po natin. Yan. Kung gusto niyo po mas maraming oil, nasa sa inyo po. Para po nakabit-fry po talaga siya. Iba naman po gusto nyo lang oven, pwede rin po. Pwede natin siyang maluto. Yes, good. Tutuloy naman po natin ang pagbabalik ng ating lumpia. Ayan, pwede na po natin siya gawin paganto na pa-brown. Para hindi naman po siya sunod. So, tutuloy po natin siya. Yung mga natin, yung mga natin. So, maganda.